Welcome to another edition of K-Box TV. I'm your host, Architect Kendall Esperas. And with me is a special band. Yan. Yes, Baby Dinosaurs. Yay! Palakpakan naman kita. Yes. First off, ako Sean. Ini dancer, drummer yan, drummer. Diri dancer, drummer ako nito. Next. Ako si Boom, bahistanera, siring paman, Nia. Rex. Rex, di rin na kinanglan explain. Bagan may ako na ini gusto ka mo interview. It's an honor. Yes. Siyempre nga the legendary Rex. Rex, kung di ka mamaram, kung di na pa di rin maram bida, kumati ugutay na lang. Rex is a artist, po, a visual artist. Natalikod niya. Amit niya, manito niya mga moments kasugad. Ito, sculptor, songwriter, may nagip niya solo, pero sunod ko na ito, ipapakuha na iyo. Yan ipapakuha ko yun, yanira banda nga, Baby Dinosaurs. Baby Dinosaurs, kakano nagtikang? Actually, Dikmar, basta after Yolanda. Around 2014. 2014. Baga mga hubog mang kami ito. Tapos nagkala. Ginano niyo pagtikang nga, amo ko dito, basta nag-irignom, nagbihimo. Actually- Makunti ba no dani, nagiinom may bata nga magawas. Pero titini, banda ang gumawas, sama ba? Kanta dahil. Kantanay. Kantanay. Banda. Kantanay ka sa iyong banda. Actually, first gig, nagkanta yan. Pira ka songs, 5 songs. I mean, 5 songs para first gig. What? Second gig, pira ka songs. Manalo din pa mga songs. Pero kaya nga nagkamu, nga nagkirig din kamo, nagkirig ta, katapos kaya nga kamo naging magkabanda. Of course, nagkirig ta kami. Cerebro. Wow! Nice. Cerebro. Magulito dito. Magkirig lang na kamo dati. Dere pa. Ore, snabadation, nuna, no? Dere wala. Actually, may gig at Cerebro nga ang vocalist, wari madayon. Wala madayon pagkada. Oo. Pero nakaset na kami. Tapos kami nabilin. Dayon tayo ni. So, nakahimon kanta kay 2 days prior had do. Diri ko na madayon. May vocalist nga rin dumayon. So, idayon tayo ni. Kay nakaset na. So, amo to, naghimo kami ng kanta. Playlist. Playlist nga. Di rin la playlist ka Actually, playlist. original songs. Original songs. Nag-compose. So, ganito ngayon ka mo ka-fertile. Productive binduro. Productive. Yeah, productive. So, ang paghimo niyon kanta, hinuman na natin kang, bagan i-rex or chibomit na himo dahil ng melody or ano ba proseso ngayon nito Actually, wala paghimot kanta. Hinulat mauna-una. Hinat mauna. Oo. Hinat mauna na ngayon na dito na. Anak ko na actually on beer. Okay. Ang pinakauna. Beer ang nagtikang hamon. Tikang nga to, ideas na, nagkasulod na yung ideas. So, karoon tani, naging concentric na ang music. So, yun usually bagat na connect lyrics, na connect Okay. melody. I-Rex, Lyrics. as open as he is, nasing nga, ano timo gusto nga kuan? Bagat kititika nga nanayin topic or Ano mo pa eh? Baka ba't na band project ba nga? Ano tayo mo gusto? Gusto niyo mo, so hindi nga panel, Oo. so ito, kuwan nga. Tapos- ano ka na kaya kung ano pa rin mong gana, kamalmal. Gusto niyo, hindi mo gawin brug nga kanta o ano ba? So, paghimot lyrics, usually, ikaw. Nag-iimol lyrics. Tapos may nag-ipnera mga kuwan. Mga dugang-dugang ang mga Oh. babaliwan. Letters, words, Babaliwan. letters la. Okay? Mo magulit banda. Oo. You can't be a band by yourself. Bagat dire ka pwede nga tinatawag ito nga Imo totalitarian or Di rin pwede ito. Baka kalat basketball team nga usa ka lang nga player. di nga ni bagan sessionist na lang diba? Di rin, Oh, team, kuno sa kala. di rin daw team lagi. Okay.
Ah, banda. So kaya ano man team niya ano pagi hinat na dribble it bola. Hinat na shoot ani katapos ug sa na dribble. Shit game. Yeah. Na-shoot kami nga tanan, na-dribble gap kami nga tanan. Ako nakalimutan ko pag-shoot. So, Sige ani, kani kita influences as sige siya, ikaw man bagat mauna na permi daw ko no. As a drummer, hinani mo bagan ginlulook up to kakano ka nag-start pag drums? nag-start ako grade 6. Pag minakmakon hinlamisa, wari ko man drum set tabalay. So, I started on lamisa, aparador. Padala, nakuha kung kukuha mo malan higher beat ngayon lower. So bagan, pero di ka pa tumaraw nga gusto ni mag-drums? Nakita na ako, pero somehow, amo na, pugpak. Amo man lang ito. Nag-formal higher, no? lessons ka ba pag Waray drums? formal lessons, dughan la, actually. Oh, wow. So, influences, Igor Cavalera from Sepultura. Pwede yung vocalist ito. Paring Lars, sakuan. Lars ba ito, Metallica. And then, ang Guns, Yung nga Guns N' Roses nga drummer. Si Ano yung Matt Sorum. original? Matt Sorum. Matt Sorum. Matt Sorum. Chibum. Ano yung bassista na pinakagwapo. Actually, damuan kung influences. Pero duha latak nga ngaranan. Okay, sige. Jaco Pastorius nga Pino Paladino. Wow, kaya ano? Ano di mo? Pedicab driver ito. Bagay, actually, makarititira nagpipidi ka. Bito siya nagmamasan simento. Diri balita. But, ambot, haros na tanan na bass tanak. Amo man, unangan, usually nga nakikita pero may. So may influence ka jazz. Jazz, funk, medyo sugat dito. Amo lang. Nice. Damo tera, pero makuri na nga ranang kinamudamuan. Pero amo tera, baga the best. Nga baga, permanente kong kikita gihapon. Kuan, musical influences. Ano nga genre ti mo bagan? Yung bagat na ba na kita-kita ka tununay mo bagan? Toe. Di ka nga Mamot yung nakilala ka mo to na ba na Japanese band? instrumentalist later on. Instrumentalist. Pero dani may nagad dani na kantang guti. Oo, dani. May mga guest singers. Before her naging toe, 1 ano yan, 1 tapos naging toe. Tapos 3. Ray. One toe Ray. Singko pa daw. Ikaw gunit mo na. Napati kang hiya. Sige, Rex naman. Okay. Ini. Bagat may para makinig nga storya kon. Pero dili ko maaram gud kun hino ganan iya pag kakaniya nagtikang pag gitara, yun ang nag-influence sa'yo pag Late na gitara. ako pagtaka yung gitara. Kumbaga, daro-diretso lang pag-eskwela. Nakatin ako ng second year college. Second year college. Kung daro-diretso ka pag-eskwela. Ora man, makadiretso. Oo. Hindi na ako fourth year. Ako. High school. So, kaya kan... Ani ka duha nga fourth year high school da. So at least, padayon ka man lagyap. Oo. May ito. Kids, kung may dangani ka mo failure, padayon lang. Don't Basta stop. padayon lang ka matiyo pag-eskwela. Good, Ikaw yun, pagsawada, kun nga. Very good. Tapos man nga, Pirex. Di ba? Tapos, Going back at pag-gitara, kaya no gitara. Gitara ba ni mo first love? Diba? dahil actually gusto ko mag-bass. Man, to nila. Bass. Kaya no bass. Ayun, good. Itong bass ba kay, kuwan, direya. Wala rin daw trabaho yung Chibum kung nag-bass ka. Actually, guitarist na ako before. Gitarista kaliwat. Actually, Dancer ano? Dancer. Amo na, kung may katingan. Si Rex. Ano na nga pa naman, kahit di ba, mga panahon to, mga glam rock, mga klaro man ko dito yung gitarista. Tormento to nada, pati vocals, pati na gitara, dito prente. Itong bass na yan, ikaw niya. Alat ligid la pero may. Oo, di rin tiya sukat kasikat, pero importante yan duro. Essential enduro. Importante yan, kaya amot na dara itong, ilang drums. Importante kaya po, kaya mag-vibes si Terat bass. Pero itong bass, itong na butangin tuno ha drums. Okay. Sige daw. Tapos kung laya, pero bagat laylo laya kung talos ba noon na ba? Kaya di rin man good Nadiri kan flashing. dito nga di spotlight good. Oo, mga suwa dito ba? Makrowd man. Pero, So, kay ano ka man nga din ha pag gitara?
Okay, may naman itong mga instances nga, nagkakabanda-banda ka, tapos mas marang ka pa kontra niya gitarista. So, kimabalyo ka mo, mabalyo. Oh. Sorry. Diri nga ni, ikaw ang una nga nakasipra. Mga sorry na ba? Oo. Totoo mo lang. Pero kay, normal man ito. Banda-banda. May naman ganito na ito. So, hinon, nagtutdoy mo pag gitara. Nagpatod ako, mga chords lang ako barkada. Chords. Actually, kada. Pero bukas nga daw, adalo kay Rabalay. Kay Hera, may gitara. Nauli lang ako pagkaon. Tapos balik talon nga na gitara. May naman songbook. Tawag ka lahi ako, baka di ka na maraming chords. Tapos, C. Ginayagad lagi na, patod lagi. Nangangalas na naman. Kanina ka mo nagtitinamag ka. Masakit ba ito ba? So, dinan chords, after an chords, Oo. nga di ka na pag-lead. Eventually, makakuha ka ko dito. Kaya itong chords, isan, yun, amo nito nga, F. Tag-usaw-usan mo nga nito, lead naman ito na yan. Lead. Makakasulo ka So, naman di na ito. ka nagkuhan. Baro balik ka aron mula. Pero amo lagi ito nga, ito doon ang name mo. Direction name mo, bagat ship na ito. At medyo... Kau man liot ito, eventually, then maaram ka na mag-gitara, may nagyap ni mo. May nagyap na patuddoy mo. Hindi ko may problema. Kaya kumara magtutdo. Kadaan, ibahira. Nasa ka man lang ako, inom na lang kita. Man ito. Inom ka mo, jamming ka mo. Jamming kita, man lang ito. Ana ako na doon ko na mga tanan nga gitarista ba anaan pagkikita ko din yung mga gigs an love kon kan Manunoli ng gig Hirex gurit bin papamiling ni Manunoli. Magkainom man. Okay. Inom man diri parte to karon. Diri ako nakita diri na intimidate ba diba na intimidate ko labi na inuli gig wapa jam. Pero Hirex iya gurit gid bibiling. So Manunoli ano naging part nimo musical journey mo? Dako gyapon. Simpa man ito nagain kan confidence lagi. Ito nga number 1. Kainom mo ng Edgar, nangayaw. Kasi mo, woo! Pero, I really owe a lot to Manunoli. Although, di ako napakyanay or di napatuddo. Observe na lang, pero di kayo bubuhat. Okay. Tapos, absorb na lang kung natin ma-absorb. Kaya di mo ma-absorb nga tanan. Kung ano na lang hindi mo makaya, lagid-agid na la. Sige, may ito. So, imo na ito. Lagid-agid la. Di naman kinahanglan nga tanan susubdom nimo. Kung ano lang tayo ma-absorb, actually, nga tanan nga ging ka ibalag ko, ka taragpo nga mga musicians, matatakit influence. Kaya may danira mga ginbubuhat, nga di ko nabubuhatan, so, wala, ano to? Sa akong try. Pero di ko nasusubad. Pero anak ko na, alagid-agid la. So, dami tarang mga gudti-gudti nga mga inputs nga, imugin titirok, nagiging bundle. Tapos, pagtukar na mo, ginudurog-durog ko na mo, imo mo na nga, bagat imo na. Siguro kinanglang ko yun sa nga session na iya lang nga, kay pamati ko. Ito sa ka-oras ko, kukulang nga pag-explain na ni Rex. Pero, hindi nga mga local nga, nauna yung mga gitarista. Yun bagan, aside from Manunoli, yun yung bagan na-look up to nga mga gitarista. Glenn. Maupay ito. Glenn. Matinded na. Glenn Jundis. Usagep to. Christian. Basta damat yung mga gitarista. Pero, Glenn. Yun Christian Banis. Usa nga Christian Banis. Sa gipin eh. Di na lang maaram ngayon. Mga na-look up Itiniktikan mo lang ngayon. Mga ini-snipe ba? Stalker. Mga yan. Tara mo lang ito. Actually, ama nga siya ako. Nga tanan nga akong ikatarabo nga musikero. Ikaw, Iraga. Pero may kumaging kukuha iyo. Ibanan na kita ngayon. Oo. Bagay palamadyan ko na kamo. May dani yung musicality na iyo la. Sabagay, may dito uniqueness it kada usa nga. Kada usa nga. Bisan pa daw amo kabit nga chords, iba-iba ito kakaskas. Iba-ibat ka doon, iba doon. Iba ito. Bisan na wala ka doon. Iba hagod dito. Ikaw nakaskas ako. Iba-iba ito hagod niya. May dito personality.
amo lang ito nga. Kuan. It's in the fingers and the heart Yes. and in the mind. Yeah. And, amo good. So, imo ngayon, di dan pagtikang nimo pagsurat. Kakano ka ba ka nakasiring nga, kakano nimo siyahan nga nakagsurat ka nimo kanta? Siyahan, pinakasiyahan nga kanta. Pakabaro kong tulong nga chords. Tulong accords. Ano tong accords? Ano, D-A-E. D-A-E. Lagi mo akong kanta. Actually, nagpatunta ko na akong uncle, nalulugit kami at doon, pagod ako ba? Bato kami uma. Bata ka pa to? Oo. O di rin, mga high school nagipakanta. Ah, I see. Patunta ko, pero, kuha nila, amal ito nga tulo. Ang ibang accords, amal ito nakbarkada na Nandito nagkuhan. Pero dyan ko namin ito. Pagkabaro ko mga D-A-E, tunda na ako, baka mo yun. Pag-uli na mo na, kuhan, Era House, ito, Barugod. So, tingnan ko bagay mong kanta. Sige, nagpagkinig mong kanta, mga adat, mga palitin sigarilyo or kung dito. Na nga gilalabog na armans kay bagat siot man lang. Papanuksok lang cabinet ba? Although, di na ko yung papagawas. Ako nila ito. Nainomduman mo pa to? Worry mo. Okay na. Di nga nakakinam doon itong lyrics. Yan. Amo kinang lang ko. Dito to ha? Dito to. Actually, Di, okay. So ganito hiya ka prolific writer nga. Iya pinanunurat. Iya lagin ni story nila. Kaya tungod nga overflowing ideas ba. Sometimes di ka na nakakip track ani mo mga ginimo. Unlike man dito ha, sa kung ibang lugar nga, amo mo ganun main nira nga pakabuhi. Nakanta na kuan. Dinit, difference din nga Tacloban or labi na provinces nga passion-led music. Kala mo ko dito. Like Hirex, ano pa ito? Dahil actually, di rin man ko perminakay mong kanta. May that time nga, may dali mo ginaabat nga, sige lang kagawas ito. Baka lang nag-LBM, so dito ba? Pero may dalot time lot nga, bagtek kaliwat. Ito ba may time nga, wari may nagawas. Bisan ano tayo mo, huna-huna, mati kang, Amo na ito an opposite ang LBM. Amo na. Karami to. May dalot panahon nga, dire-diret sugod. Danay, sa kagabi, duwatim na ihimo, or ano la, rough conbal, bagat sketch labay ya. Pero amo na ito, kabugasan kanta. Pero amo na ito, siguro matay kahulop ito ngayon nga, makahimo ka, or dire. Importante lang nga, ipagawas la. Ay, pag gunahuna nga, maghihimo ka, bagat ito nga, bagat mga lyrics, nga mga kanta nga, bagat komplikado, mga halarom. Kung ano, sumunod siya nga sa world time utok, Yan. ikuan. Advice ito to sa nga. Butang la. Total, mahimo na nga anti, Ano naman tayo mo kung ipapagawas ni Mordere? Correct. Basta, ayaw pag-abort sa team kanta. No to abortion. Sakto ito. Pagawas la. Kung gumawas ka kanta, sooner or later, medit niya panahon. Medit panahon nga ito nga mo kanta nga nahimo yan, in na ito sunod. Basta importante, gumawa siya. At itito nga sinisirang na Rex nga, padayon lang pag mong kanta, kay eventually magiging second nature mo na lang ito. Oo. Okay, kung diri ka nga ni magtikang pagsurat, di naman ito bagan overnight nga maharap ka na magsurat. Oo. Hindi mo man ito kinalanting. Craft man gabi ito. Takes time ka tapos na-develop ka ni mo mga words. Ito, dito. Bagan may na ka ng mga words nga. Para ito ka na ano bang artist ka ni Chris Cornell or Sting. Bagan magkakakuha na nga ni Ron Melody na May na ako. nagawas lang na yan. Tapos surat-surat. Paggabot niya, may na. Good. Bagat nag-harvest lang yan dito. Good. Pero even, ikuha nga ito, kaya tungod nga, iti mo phrasing, iti mo melody, Oo. bagat may na words nga naangay, nga padali mo na masudlan. Tapos, simple man, madali na lang ito. Kaya tungod nga, ginagayan mo ito noon na. Yeah. So, may ito nga kailangan. Pero mentila. Ayaw ka hadlock nga kung ito pag-imon kanta. Bisan doon, linurong nga lyrics. Actually, mas madali pag-imon. Mas madali pag-imon kanta nga linurong nga lyrics. Kamaturan lang ito. Natatak pagod. Oo. Pero, kung lang ito. Pagkawas lang. Importante, you're making songs. Ito Yeah. pinaka-importante. Ayaw pag-skip ito. Kaya di rin nga tanan nga tao din ang kalibutan, maara mag-imong kanta. Actually, di rin nga tanan nga musikero, maara mag-imong kanta. Makaya mo kaya yung kanta, iba ka
nga kuan. Okay, di rin man tanan songwriters. Di ba nga musician? Musician. In their own Instrumentalist. craft. Oh, Instrumentalist. Iba itong songwriters lahat nga kuan. No, iba lang grupo. tira nga. Iba ito. Ano pa itong sinisiring Kung mga Lycans, di vampires. Lycans. Nakinomduman kita nga other story yan, Lycans. Anyways, before ka naman patukaron, pwede na ninyo i-synchron niyo siya nga kanta nga, tutukar nga tapos ano about? First song is, actually, hindi mo pala naman title yan, kaya wari title. Naging mga kanta. Amo ito, ano, pero may ano, nauurit title. Nauurit title. Sige, anong title at yan? Text kanina ni Sean, ang Hadi ko, no, pati ang kuhan. So, Hadi na title ito. Hadi. Hadi. Okay, It's so, about, Adi, di napapayaon ko. Papatukaron tanan. Baby Dinosaur sa nira. Siya nga kanta nga, Hadi. Hadi na naghuhulat, ang oras hinay-hinay nga naglalakad. Bisan pa yan na inumuran, diri mapapantag kundi ka makitaan. Kanubon lait akong pahamot, bisan ginahagput na ang mga kamot. Adi ako, hulat hangin, bisan waray klaro. Kanalam ragit kinabuhi, kung nadi kahapsapit. Naganan mga niladala, labi na kung nasandig ka na din niya akong dugan. Tigda nawawaran mga pinasan, kaya nangagabi ikaw ang rin ang anakuan hadi. Pininga panahon atong pagsasaruan, nasirong ang mga bitungan ng bulan. Tugong pagsidlit hanadlaw, ako lang ang ikaw. Bisan nagkukurit kabutang, maglalaw mapuhitim mga yakan. Punta diri kagad mga limot, na may dakitaya na sabot. Maupay pa iton mga lamok, kanina pa haak naghihinarok. Adi ako, maghuhulat kain, bisan wari klaro. Kay nalamragit kinabuhi, kung nadi kahapsapit. Naganan mga diladara, labi na kung nasandig ka na din niya akong dughan. Tigda nawawaran mga pinasan, kaya nangagabi ikaw ang rin ang anakuan hadi. Hininga panahon natin pagsasaruan, nasironghan mga bitungan ng bulan. Tutog pagsidlit ang adlaw, ako lang ang ikaw. Nalamragit kinabuhi, kung nadi kahapsapit. Naganan mga diladara, labi na kung nasandig ka na din niya akong dughan. Tigda nawawaran mga pinasan, kaya nangagabi ikaw ang rin ang anakuan hadi. Hininga panahon natin pag
pagsasaruan nasirunghan mga bituon nga nan bulan putog pagsidlit haladlaw ako lang ang hikaw ako lang ang hikaw ako lang ang hikaw ako lang ang hikaw ako lang ang hikaw. Angay pa ba ito huna-hunaon? Larong na tundulot kalim tinala ubas na ang bubunhan luha ang buwas di na nakikitaan ang gugma na hinong nagasakit dugdug ngan kidlat naan adahadughan Waray naman ningangadtuan lubak-lubak na nagdalan kay ano nga kasugat Waray nagpaubos waray may nagdagat itpagiyana kung minuman itong sayop daw lait makakabatun ining bagiana may dangay ang katapusan ng langit nahigda na hadampughan tigda na laumuran Waray sabot nga ginbayan kapag mataada ka pa man kaput kupan ni mulawas kasing-kasing iba na nulunan kay ano nga kasugat Waray nagpaubos waray may nagtagat itpagiyana kung ninuman itong sayop daw lait makakabatun hining pagkiyana napaurok kunda mo na natitirok hapong dughan yung pupugan mga luha hining pagkiyana nabirik nga nalibot na akkalagbagan samad hiniluglay mahabdos lagiap kay ano nga kasugat waray nagpaubos waray may nagtagat itpagiyana kung inuman itong sayop daw lait makakabatun kay ano nga kasugat waray nagpaubos waray may nagtagad itpagiyana kung inuman itong sayop daw lait makakabatun daw lait makakabatun Hininpakiyana Hininpakiyana Hininpakiyana
We're back at K-Box TV. Diyan natin Baby Dinosaurs. Kauman pala nira mga duha nga songs nga kanta. Siya nga kanta kanina, di ba, Hadi? Kay no Hadi? May na Reyna. Amo natin niya. Okay. No, baga. Actually, feeling lang ito niya nga. May na niya Reyna. Oo. Baga, di rin pati siya sure nga mag-uyab na yara. Pipinahulat pa hiya. Oo. Kami daw, di ako nagulat. Ito nga, hoping lang ya. Actually, ila ito yung imagination nga. Nalambrag. Amat niya feeling. Nalambragit kinabuhi. Basta nakikita niya ya. Pero, dire ko yung itong babae, baga, kanera. Amo doon sinisiring nga, dahil song ano, bagat subjective ba? Di mo bagat gusto. Pero bisan diri tuod ko, diri dito nga natatabo. Ani mo hingyapla. Oo. Pero though imagination lang niya, very intense na niya ginhinga Naabat. kay Hadi na ako. Wala makasamo. Ako try ni tanan. na. Sagot ko ni tanan. Dito. Though imagination la, Iya lang to think. iyan na ito. Masing Pero pa ito. supreme na niya. Imagination. Diri ba ito dahil delikado? Stalker. Pero kay kanta man la ito, kamo kabaraka. Bagat itito nga wishful thinking. Pero nagsabot na ra. Actually, ang babae, diret siya seryoso good day. Sabot na ra. Pero ikaw, She concerning pa bigla, kung may rules ka mo nga gin sabutan, ikaw siya nga nag-break, kay ikaw nag-in-love. Makasuka dito? Mas good, gabi na rito. Pero nagsabot ka mo. Pag-awas kita buwas, yan naman ako date kita. Sige. Pero may ang babae, bagat Ano, okay lang yan. naginulat na yan. At magkot na, gininarukan na yan mga lamok. Masabay ito. Suwara yan si puta. Kano ko na nagpahamot dida. Di pa tayo maaram kung si puti order. May to be continued yan Di eh. pa maaram. Yeah, Pero ito yan. Sige tayo na kuhan. Wait yung feeling, nalabra ta kinabuhi kung na di ka aksapit. Kunahin mo kang kanta, usually from experience or nababatian mo la or bagan imaginary mo la. Natanan. Tanan. Oo. Tanan, okay. Experience. Hain mas madali mo na imo na experience or diri. Yeah, mas madali pag imot kanta kung may din mo ginaapat. Mo ito. Mas madali ito. Nagkakagawas na na ito. ito. Hain. Ito. Danay. Ay. Slide. Ikaw to siya. Pag pamati mo to, nakarelate ka na yun. Waray pa kay nakainom ako to actually. Pero eventually, nanunuot na. Kaya Danay, mo pa'y kantaon, basta good dito nga buwan, something nga bagan natuod ka gihapon or di nga ni nakarelate ka. Kaya bagan mas na-feel pa, no? Kay naghimo kaming kanta, di rin man to right there and then may kanta na. Surat da yun. Kung ano, ipapahinog pa niyo. Take your time. Storya, inom anay. Tapos, ato na, nagkakasulod na. Tika nga ako, chibong. Ato na, kuwan na. Mga chika pa ko na nagkakasulod. Adi, regan sa sarili. Dirigan singon to nga para inumisyan. Pero kuwan ko dito, maganda na it's a ingredient danay. Main, actually. May giniupay ko na pag-explain pa nga maging maupay ka nga example din. Namot naman mati ang kabataan nito. Main. Ay, pagi mo namin. Ito, amalay ito mga retremes at mga banda. Musikera kay dari nagkakarisyo kung bagan puro lang ka mo bagan Seryoso. tubig at ininom. Tubig. Normal. Nag-LBM lagi ako. Pero, kan, second song. Karikitan second song kay pagano okay na to. Ang second song ano to nakalimutan pagpakanan title Kaya ito. nung kasugad. Kay Kaya ano ka kasugad. nga Kaya ano kasugad? pwede Kaya kay kasugad. ano kasugad, kay ano nga kasugad. No. Kaya Basta naman. lang tira dito. Diri tanan nga pakyan na mababaton mo. Oh, diri kay ako napakyana. Mababaton niya. Mababaton. Oh. Iyalat mga kabato nito. Okay, sige, Kaya sige. ano kasugad? Sige, sige Bisan daw. ako direk makabaton. Pero, itpakyan Try. Kung hino daw lat makakabaton, hinin akong pakyana. Kabisan ako, direk nakakabaton. Ano to nga pakyana na eh? Daan mo lang ang pakyana.
Okay. Diri ko tumawa ba tong good man? Ay, wala. Hindi ka maro ka Kaya na walay baton. Diri, ano tong song nga all about ngayon? Kaya ka nasurat ni Man? Actually, it's about breaking up. Yan, a breakup song. Simpa kung ganito. bisan ano, breaking up mo dun. Tara, baka amin sila pagkat Siyempre, pinakabuod. na- Kuan. After an kuan ano, yung bagat memories nga magupay. Napakiyana ka kaya ano. Kaya ano nawara? Sugad, yan. Dapat yung pakiyana nga. Wala, di ka maaram kung ano't baton. Dani, nadiri ka pag-insindi nga Pwede kaya. abaton nga baton. Dinayo. Pero kay mo pa dani gyapyano nga title ano? Ang dalagan. Yung dalot mga kabaton. Kaya no Baby Dinosaurs, bumati nga ni kami ni nga kanta. Baby Dinosaurs ito. Labot lang kung kanrex ito busis nga nababatian ko. Baby Dinosaurs, mood-based kasi. Oh, Mood-based. yan. Mood-based kami. Kung gusto naman linurong, hindi nga takna, maghimo linurong. Maghimohin medyo funky. Funky, maghimo. Depende hit amon mood hitong time kung nagkakatitiro kami. Kami ito dito. Nagawas ito dito. Anything goes. Kung ano. Si Boom, papagkaan ako. Bagan, siyempre, Dani, bagat medyo na basic gihap na mabatian ko gihapon it bagat it dalagan it base ito dito. Mga tokar. Ano tiyak kadalagan pa dito? Malaksi, baga mahina. Bagat dito ka na, nakamang. Nakamang. Nakamang pa ni. Actually, Zero mo ito yung liti, eh. Feel ito. Nagapit ang feel. Dito nga, nakamang. Amo ito gapit. Kaya naglalakad. Turog nga kuha. Naglalakad, nadalagan, na-stop naman. Amo ko dito. Kaya no Baby Dinosaurs. Ngayon. Makakabato nito, Shan. Siyan good ba ka ba dun? Eh, yago dito nag-ngaran actually. Dere, actually, naka din ako utok. T-Rex, Rex man niya. Di na T-Rex or 3-Rex. Tuluman lang kami. Nadirilot yung ngaran, ada na nakabutang dito. Nakakuan nga Rex. So, okay. Kung T-Rex, kano di rin nila dinosaurs. Okay, Okay. dinosaurs. So, kay napaka-baby man kami, bisan mga tugas na. Sa mga dinosaur na. Actually, ang una ito nga, ganyan kaniya, baby dinosaurs from outer space. Hina nagsiring ito. Yeah. Hiya. Pero dinosaurs, tika nga mo. Dire mo ito siya somehow. nangaran. Good. Wari man umigo dito. Importante nga rin na cerebro. Baby Puno dinosaur. ka to mga din. Isayo pa din. Amat na ninungdan. Naging baby dinosaurs actually na. Alam ba kung laliwat? Alam. Baby dinosaurs from outer space. Hindi naman maigo. Cut na mo. Baby dinosaurs. Kay tungod na, recap ko. Nagtika nga na, kay tungod nga, Rex, T-Rex, associated ka wordplay. Kasi ito kawas, nadiri Rex nga Rex, ikaw lang unaw na nga, baby dinosaurs. Tapos si Rex nagsiring, baby dinosaurs kay, di rin nga, kaya kanyang baby dinosaurs kay gusto niyo bagat inkamot kabataan, amo ba? Yan, mga baby man ta. Ang mga baby, mga Baby face. Baby mga face. face. Pero mga Baby pa. alas, kay dinosaur. Pakugnot na nga. Kugnot na ba? Mga baby. Pagdakmol. So, amo na ito din that sounded baby dinosaurs. Saring pa mo, danay may seryoso, danay gyapon. Ito nga light la. Okay, mga dinosaurs. Ako mat baby. Baby and the dinosaurs. Kita na lang niyo, ha? Di ka ma-judge. Pero ako to, from alternative, funky, everything in between. So danay playful Somehow. gyap kay Yes. amo to si sinagi kiniwa, tiya mo base. Amo na. Oo. Dalaga, nalakat. nalakat, nakamang, Kamang. paguli balay. Dire Lamba. Paguli abalay. Lamba. May blues pa actually, may blues. May blues. Damo lang. Mo kay nag-Nirvana pa nga ni kita nga style. Mga may Metallica pa. So anything goes, saring pa ni Rex. Oo. Anything Oo. goes. Goes. Struggles as a band. Ano ti yung magan kuan? Oras. Oras. Oras ano? Amo ko na no? Usual time good. Bagat common live na band sige nga kuan. Oras gyap nagkakaproblema gyap. Hindi naman full Pati time. kay problema band, mo gin. okay. Kuan la. Kaya kung sugad may mga gig kung di rin available ito sa, di rin good ka man ato karo. Okay, di rin nabibiday na source. Di rin nabibig. Kaya ano ba, may nanira mga sessionist. Iba kami, Iba, bahala na mama lang. na. Bahala na. Promise.
advices nga mahatag niyo magbago nga musicians nga gusto maging pareho sa iyo, pareho si Tibagyap. We came from different bands. Mm. So, regardless kung hino to yung makaka-jam, to karla. Bahala na tamayon or hesitant ka. To karla. Kay di ka lamaram magiging may chemistry na mamumuo. Pero ito, iba-iba namon banda, iba-iba na genre. Ito nga magtutuon pag drums. Ati mo ma-advise sa'yo mahatag. Oh, from the heart la. Pag drums from the heart. Yan. Doesn't matter may drum kit ka or may lamisa la. First gig ko, lamisa lang tinuktukan. First gig ka eskwelahan. Para akong gig na to. Pero lamisa lang tinuktukan. Nasya man pag-abot dito. Nice. Kaya kuhala ang high and low nga tingog. Barila. Malayla, amo na ito. Nice. And importante, it kasing-kasing. Yan. Ay, Makabagbag. nakatulog ka man na to. Kasing-kasing, baby. Rex. Wala, masala. Enjoy. Main kon mo dito, pag-enjoy. Di ka na mag-enjoy pag tinaw karon undang. Wala ito. Ayaw Perita. Perita. Kaya masasayang lati mo Ibahin panahon nito. magdugo. Masasayang lati yung panahon nito na hindi na. Kung di ka mag-enjoy, undang. Mag-enjoy ka, pala yun. Wala ito. Just, it's importante la, make music. Wala ito. Nice. Make a song. Kay, we owe it to Kuan. Hindi natin mga waray nun. As a musician nga ani kita takloban, wari-wari kita. Kilala may da kita waray-waray songs. Okay. Amot siyahan na niyo Para ikuan na promote. tas para future ko nito. Kaya mawari kita din kalibutan. Atin ito culture at wari-wari taton songs. Labot la kahit yan at mga kabataan, puro na English. Korean pare, Korean. Korean na. Grabe na yan at kabataan. Korean. Di nga yung naintindihan, ano? Bisan di naintindihan, ano? Pero mga gigalot pa di ko yaw. Memorize na Korean song. Hindi niya. Magkikita ko lagi pa ko. Hindi pa tayo nakintindi ha. Pero naka-memorize yung Korean song. Wala. So, ito, maupahira mag-promote, titira, kuhan. Hindi ba? So, kita gihap, dapat, challenge ito aton. This is what Kendall is doing right now. Promoting the waray-waray arts, music scene and art scene. Amo na yun eh. Malito. Diri, tini, kuhan ini, burubligay ni. Burubligay ni nga, mga artist din nga, i-promote ko rin aton, waray-waray language. Kay, waray nga nito nga, kuhan, siguro kung waray na mara mag-waray winaray di aton, waray na kita identity as waray-waray. Di rin na ito waray-waray. Doon. Itini nga restorya balito, nagkakauro sa mga banda dito. Tungod nga, ito nga, gusto i-promote itaton culture and anaton language gyapon. Most important. It's not enough nga masering ka nga artist ako, kinanglan tagaano ko na tensyon, kinanglan ako so ganun. Kinanglan good kita. As artist gyap, we must do our share to promote our music. Ikuha natin that audience, iparani aton. Like, kilala kita. A little bit of us and personal life. And kung ano, kayo, naton song, nila ito kung... Ito nga ada ka. Di kita. Ikaw na promote namon. Pero it's always good to be talking. Kay, sunod, mag-i-restorya kita ng historian. Ang kitikangan ng music scene. Hinon, mga natikang. Dami itong restorya. Sige, without further ado, this is K-Box TV with the K-Box family saying K-Box TV, one cam, one shot.